Good morning guys. Starter for HK1. Daplis yung clutch pinion ito, pero hindi naman clutch pinion. Ring gear niya sama sa ikot. Guys, nilalagyan ko ng grease para hindi mag-stack up yung spring. Saka itong cable ng feed coil, ililinis ko yung pinaka-connector para hindi loose connection. Ito sir, may guide siya dito. Ito naman siya guide. Pupush nyo lang. Okay na. Hindi ako gumagamit ng open range. Iniwasan ko magilog yung mga nut. Laging back range o yung socket. Ito sir, may guide din siya dito. Ito. Bali yung dalawang tornilyo nito yung ground. Sisipatin nyo lang dito sa brush holder.
Nilagyan ko grease. Sana lalagay. Kakabit natin mga sir. Mga sir, ang problema niya itong ringer sa mga umiikot yun ang problema niyan, hindi yung clutch pin yun. Ano, kahit pa kamay oh. 19 volt.
Ito yung bolt ng solenoid nut number 12. Double check nga lang natin kung 1 bolt kita.
Sa mga walang lifter o ano, madali lang, kahit hindi nyo lagyan ng jack, karton lang o banig. Bago nga pala nyo sir kalasin yung starter, kailangan mag safety kayo. Tanggalin muna nyo isang cable ng battery. Ayan. Double check dito, number 19 na bolt. Ito nga pala yung relay ng starter. Ito yung starter cut relay. Ito yung relay ng starter, yung kulay red, yung 470 last. Tapos itong starter cut relay. Ang fuse naman dito ng starter, fuse box. Ito yung number 17, 10 amperes. Kailangan kasi ma-pinpoint nyo yung kung saan yung location ng fuse at relay, para maiwasan natin yung mga sundot dito ng test light, sundot doon. Kahit hindi ka na sumundot, pag alam mo yung nasaan yung location ng relay, hindi ka na mag-ano. Sir, i-start ko, pakinggan nyo yung tunog ha. Mapapagkamalan nyo yung clutch pin nyo, yung Bendix drive, the plus. Pero hindi, ang may problema dyan yung ringer, yung umiikot. Ano to sir? 4HK1 engine. Sa sobra sigurong init, kaya model nya 2020, warranty pati. From Alisa to, from Alisa. Shoutout nga pala sa mga taga-Alisa dyan, mga kaibigan natin dyan. Pero start ko ulit ha. Akalain nyo Bendix drive ang may problema, pero mali, hindi Bendix drive. Kukuhanan ko ng DTC sir ha, saglit, kunin ko yung laptop.
IDSS mga sir. Kasi pagka ganitong warranty procedure, kukuhanin mo ng DRM data, etc. Bakit nasira, imbestigahan nila. Request bin, search, engine, RHK1, DTC, zero, no DTC. Kailangan din yan, isasubmit ko yan na walang DTC. Kaya yung mga katulad yung technician o yung sa mga consumer, customer, sure natin talaga kung ano yung sira. Mamaya mag-quotation tayo ng Bendix drive, tapos pagkabit natin ganun pa rin, hindi makagalitan lang tayo ng customer, tapos sasabihin sa atin hindi tayo professional, diba? Hoy! मैं ऐसा जगह में जाकर तुम लोग को करूँगा, मेरे को पता है ना तुम लोग को क्या होगा, तुम लोग को मेरे को पता है सब, तुम लोग के साथ नहीं कैसे करना है। Ha? Masa na para ako? Ano malong kami dito? Socket ha? Ano? Eso benta. Alam ko yung kaling bating. Tambak ako ng gawa, oh. Yan. Yan. Puro ay pesta ko. Scantles ko. Take 2, GRDSS, multimeter, SSM3, tire, PYC, yung laptop ko. Ito yung SSM4.
Iko-tension ko yun ng flywheel, ring gear. Ito yung kasama ko, si Misal. Major service o per service? Change oil, diesel filter, oil filter. Finish already? Plus. Gano'n na Asro? Galit eh. Yung nga sir pala flash code na banggit ko dati. Ito oh, 12 and 4. Ayan. Tapos bibilangin lang nyo kung ilang blink dito sa yung check engine na light sa meter. Ito magbi-blink yan eh. Pagka nagkaroon ng trouble, i-actual ko kayo. Tignan mo sir yung tunog ah. Akalain mo clutch pin yun, Bendix drive. Wala, hindi. Flywheel, ring gear. Ito naman sir, 4x4 din. Yan. Ito yung bagong labas na D-Max. So, matik na siya sir oh. Ang complaint nito sir ano eh, itong driver side window di umaangat. Ang sira nito switch, itong switch siguro napaglaruan ng bata etc. Ito naman sir, airbag. Aksidente yan. Nagpalit na ako nito ng steering roll tsaka ng ECM ng airbag. Ito lang tinanggal ko yung center console. Tapos ito yung passenger airbag. Yan. Nilinis ko na din yung AC filter. Yan.
Lahat nga pala ng ginagawa ko, sinusulat ko dito. Para natatandaan ko kung kailan kinuha, kailan tinubo sa ano. Ito yung mga pinagpalitan ko. Yung mga warranty. Ayan yung mga pinagpalitan ko. Ayan. Mga sira na yan, sir. Ayan. Evaporator, compressor, starter, condenser, pipe, AC. Nakasulat din, sir, dyan kung ano yung plate number. Ayan. Para kung kunin ng customer yung luma. Ayan. Yung laptop ng Subaru, sir, pina-upgrade ko yung isusulado dito. Apa na nasa nila? Pagkakalisin nga pala niyo, sir, itong steering. Ito. May hole siya dito. Yun. Kuha lang kayo ng flat screw. Yung kakasya. Sikwatin nyo pakaliwa. Ano? Kusa na niyo siyang magre-release. Ito siya. Ayan. Ayan yung lock niya. Ayan. Sikwat nyo pakaliwa. Sa bago. First time ko magbaklas dito, ganitong model. May screw siya dito. Screw niya. Titingnan ko yung motor niya. Ito siya, sir. Ito yung clip remover ko.
Phillips screw siya yan. Wala akong taga-video ngayon eh. Busy sila eh. Yung isa nasa umrah. Ito ginagamit sa construction area. Ito siya sir oh. Yan. May dalawa siyang tornilyo dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito sir oh. Nas ko.
ito yung main line niya eh. Positive, negative niya. Pag dito, tataas. Pag bababa. Rerektahan ko muna. Pero kasi kukunin ng customer. Eh sila ang switch. Hindi naman may bababa. Hindi may tataas. Wala. Wala. Oh, ito ngayon. Yun? Yesterday, I go, but close. Close? Yes. Okay, ma'am. After tomorrow na mo. Yes, sir.
छोटा वाला Ito ipataas niya sir, oh. Ito na yung pababa niya. May problema yung motor nito mga sir. May switch ah. Sabi sa ano pa taas niya switch. M6 switch. Ay, may M6 switch. Di na ba? Ayun. Pok. Oh, buo yung switch niya sir, oh. Ano, down, sorry. Down. Motor ang may problema mga sir. Ano to? Isuzu D-Max. Quotation ko sir yun, motor. Pagod. Ito sir, minsan dito ako naglalag. Sinusulat ko dito kung ano yung mga nakukuha kong trouble araw-araw. Para in case na may ganun DTC, alam ko na kagad. Thank you guys for watching. Ano sir mga tools ko ha?
Doon ako sa spare parts mga sir, mag-quotation ako. Ito yung model namin sa spare parts, si Muhammad Istiak. Siya ang muscle dito. Yung kanginang switch tsaka yung motor window ng D-Max, quotation ko. Tsaka itong NPR. No, I haven't done motor switching. Hello. Ano? Oh, nag-yellow. Alaikum check. Ito. Oh, sige. Ito yung Haris namin. Si Muhammad. Hi. Ano mean? Inta, mapikalam karaban hada live. لايف هلا كيف حالكم يا اسلاميون؟ Hello. معكم ماي فريندو جود لايك سبسكرايب ايوه فولو اشتراك Sige pre, saglit lang. نشر Okay. كله سوي Promote my YouTube channel. Kalaminta Arabic. كلام عربي Ayo. سوي لايك سبسكرايب فولو حتى نشر سووا له احلى شيء انه كهربائي احسن واحد اللي يصلح سيارتي ببلاش حبيبي شوف يجي مقصود هذا is good my friend Finish? بيس Shukran, Katir. امان ما في فري شكرا كده برموت يبغى فلوس ها ايه هو زيادة فلوس يجي 1000 ممكن يعطي فلوس ممكن $3 $3 اي شهر خلاص ايش يبغى خلاص فيديو ممكن Guys, خلاص يسوي Thanks for watching. هذا يبغى توكلنا Tawakal na. اي توقعنا هذا توكلنا انا هنا توكلنا Ada, muskila hinaharis. Ulo ka lang tawakal na. ايش مشكلة حارس Ada masbut, miya ka lang. Lasim tawakal na, badin may G COVID. Safety. Intapi tawakal na. هناك غرفة Last ma. Eto sir, oh, tawakal na. Second vaccine. يلا please. ناخذ التوكلنا حق الجوال احنا ذنكم بيس سوي سكر Thank you guys for watching. Subscribe my YouTube channel. Sana may natutunan kayo. Assalamualaikum. من كتو